Ayun, Sir Jestoni ng Pora Tarlac. Okay na sir, yung scope mo na Victor Optics. Ayan, tuwid na yung crosser niya. Ang last issue po niyan ay tagilid, yung crosser. So ayan sir, oh, pantay na siya. Ito yung Victor Optics mo na Victor Optics Orion 416 by 44 SFP. So ayan sir, okay na, pwede mo na ulit pasyalan dito sa bahay. Ang scope ni Sir Jestoni ng Pora Tarlac. Ayan sir, oh, ganda. Zoom out natin. Yun, oh. Zoom in. Victor Optics. Oh, so ayan. Kung walang nagre-repair, di habang buhay ng tagilid to. Pero ayan, ayos natin. So nakales ka ng malaki dito sir, kasi hindi ka nabibili ng bago. Ayan sir, yung scope mo na Victor Optics. Pwede mo nang kunin bukas sir, or kung kailan ka available. Ayan.